Hi! Sagittarius, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Sagittarius, December Kapalaran Horoscope. Palalaman po na ang mga video ko ay timeless, general reading, and for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa'yo, pwede rin hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa'yo ang reading, pwede mo namang panoorin din ang Moon, Rising, and Venus signs mo. So, game, magsimula tayo. Anong mensahe ang kailangan mong marinig sa buong buwan ng Disyembre? So, sabi dito, I witness the darkness and call on the light with my prayer. Thank you, universe, for guiding me to perceive this fear through the eyes of the teacher of love. Magpapasalamat ka sa universe kasi at first di mo alam kung bakit na-experience mo ang mga bagay-bagay. Yung pala kaya mo na-experience yun ay dahil para magsilbing lesson, teach, or para turuan ka when it comes to love. So expect natin na may darkness kang pwedeng ma-experience sa December na makakatulong sa iyo. Makakatulong sa iyo na magdasal. Or makakatulong sa iyo ang spirituality, religion. My vibes speak louder than my words. So expect natin na sa December medyo mala-psychic ka dito, intuitive, hindi ka logical. Mag-rely ka sa feelings mo. Lalo na sa decision making. Hope is the conduit for miracles. So, ang dating ay magiging hopeful ka. Or who knows, mali mo may milagrong mangyayari sa December. Kaya wag kang mawalan ng pag-asa. Parang sabi dito, pag na-experience mo tong darkness na sinasabi ko, problem, makatulong sa iyo ang, tulad ng sabi ko dito, prayer, religion, spirituality, or meditation, para makuha mo tong peace. So, ano ba? My happiness is a direct reflection of my level of faith in the universe. Ewan ko. Parang dating, magiging happy ka. Papadestiny mo na lang ang mga bagay-bagay. Kasi sabi ko kanina, magiging intuitive ka dito eh. The psychic. Parang magiging masaya ka sa ganon. My outer experiences are a reflection of my internal condition. So, parang dating sa akin, baka maging expressive ka ng feelings mo. Buong buwan ng December. Kasi yung internal condition, outer, ewan ko, basta ganun. Parang magiging expressive ka ng feelings. When I accept the love of the universe as my primary teacher, I will always be guided back to the light. So again, parang pares lang to. Ang dating ay magiging spiritual ka, na parang feeling mo ay, kaya ayun nga, tulad na sabi ko dito, na-experience mo kasi may reason. Hindi mo man mas malalaman agad-agad, pero magte-thank you ka sa universe dahil doon ay natuto ka. Kasi ito rin yun, notin mo. Love. Ayun, nasan ba yun? Love. Universe. Ayun, nasan? Ayun. Teacher. Ayun din, teacher. Joy is the ultimate creator. Joy is the ultimate creator.
Parang main focus mo sa December ay yung happiness mo. Parang i-create mo yung sarili mong happiness. Ganun dating. So, overall, gagamitan ko na to ng intuition ko. Sa December, may tendency na maging seloso or selosa ka. Siguro yun yung darkness dito. Problem. Kaya tuloy, ang gagawin mo lang para hindi ka ma-stress ay magme-meditate. Parang may madidiscover ka dito na mystery. Lalo na sa topic ng friendship. So, pwedeng relationship yung reading na to or pwedeng may kinalaman sa friendship. Madidisappoint ka sa friend mo. Parang may ibang kutob ka sa friend mo na gumagawa ng anomalya sa iyo. Ngayon, kung paano mo matutuklasan ng sagot sa tanong mo, magiging intuitive ka, psychic, spiritual, or tulad ngayon. Nanonood ka ng mga tarot readings, divination, ano ba? So, sa buong December, mukhang magiging perfectionist ka. Perfectionist, sensitive, mala-leader, or puno ng courage, willpower. May tendency din ng major transformation here. Saka, ambitious. Parang magiging ambitious ka dito. Wala ng, major transformation ang buhay mo. Kaya siguro, dadaan ng darkness. Ewan ko, ang problema dito, mukhang selos. Either magsiselos ka sa kaibigan mo, or magselos siya sa iyo, or magsiselos ka sa ka-workmate, OMG. Hindi ko alam ba't ko nasabi yun, pero who knows. Pwede rin ganon. Ka-workmate, or sa karelasyon mo. Basta, main topic dito ay jealousy. Ano pa? May possibility rin ng confusion, doubt, depression, or secrecy. Who knows? Difficulties. Pero tingin ko malalampasan mo rin yan. Ha? Magiging logical ka kasi dito masyado kang nagre-rely sa intuition mo. Siyempre, pag masama din naman na buong ginamit mo ay intuition kasi dapat balance yan. Magkaroon ka ng emotional balance. Okay? So, dito, wag lang masyadong mag-rely. Lahat ng decision sa intuition, kailangan mo rin gamitan na intellect. Ganun eh. Parang makukuha mo yung happiness sa pamamagitan ng intellect mo. Or balance. Again, kailangan ng emotional balance dito. So tingin ko, sa buong December, may possibility rin ng cooperation. So, kung magkaroon man ng problem, whether sa friendship, sa ka-workmate, or sa relationship, maayos din kasi dahil sa cooperation or compassion. Pero tingin ko, ipa-priority mo yung respect dito. Lalo na sa sarili mo. Parang hindi ka magpapaapak sa ibang tao. Magiging strong ka dito. Ambitious, creative. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.